Hi mga kags, Daddy Jane, Daddy na walang baby, and welcome to my YouTube channel, Daddy Jane Vlog. So ngayon mga kagags, gagawa po tayo ng ulam. Magluluto pala. Magluluto po tayo ng ulam ngayon. It's called native dinuguan. And native language po namin dito sa Bohol, it's dugo-dugo. So magluluto po ako ngayon, and watch out. So, let's go! So mga kagags, ang atong putahe karon is yung dinuguan. It is a dinuguan Bisaya. Kaya po yung, kasi yung klase dinuguan ng Tagalog yung mamasa-basa ito, dinuguang Bisaya, dry to na native dinuguan, sabi nga nila. Tapos kanina na to, nilinisan ko na to. Ito yung intestines ng baboy. Nilinisan ko na yan kanina, tapos pinadrain ko lang. So ngayon, ang ating gagawin ay sa pugon bang tawag dito? Maghahaling po tayo dito. Yan. Kasi po wala po kaming pang social na yan. So this is the old way, old style of making a fire. Diba? Sa mga Bisaya dyan na nakakaalam, yan. Ito yung gamit natin. Phosphor or lighter. At saka this is the coconut leaves, dried coconut leaves. So yan. Kailangan natong i-light lang yung ating dried coconut leaves. Dapat hindi basa, kasi pag basa hindi it will not make fire. So kailangan basa siya. So yan, nagpa-fire na siya. So pag malakas na yung fire niya, isusuksok lang natin dito sa ginawa nating parang pag hindi siya magsiga, yan, kailangan natin ng fan, diba? Improvise. Yan, lang natin. Papaypayan para mag-fire siya. Hindi po. Tapos itong kahoy na ginamit ko, madali lang siyang magsiga. Ito mga kagags, na drain na po siya. So ilagay na natin dito sa kaha. Ayan. Tapos lagyan lang natin ng konting salt. This is the salt, just a little bit of salt. So yan. Tapos lang natin, halo-haloin. Yan, halo-halo natin. Lagyan natin ng konting water. Di ba nag-drainin natin to kanina, tapos lalagyan na naman ng water. Hindi, dapat kasi malinis yung tubig na ilagay. Ginain natin yung kanina kasi nga malansa itong intestine.
kanina mga kagags, natapos na po akong pagpakapakulo ng intestine. So, dinrain ko na lang siya at para pagkatapos na ma-dry, kaya i-slice na natin yan. So, magpapainit na po tayo ng mantika mga kagags. Tapos, isusunod natin yung garlic. Isusutay lang po natin. Tapos, pagkatapos natin masutay yung garlic, so, isusunod na po natin mga kagags yung mga slice natin na intestine kanina. So, ayan. Ano lang natin. I-mix natin. Tapos, yan. Pre-cook na siya kanina kasi pinakuloan na natin. Ilalagay po natin yung soy sauce niya. Pagkatapos po ng soy sauce, isusunod na po natin yung vinegar. So, tansya-tansyan lang po. Itansyahan lang po to. So, nilagyan po natin ng pamintang durog. At saka, lagyan din natin ng garlic powder para po masarap. So mga kagags, is Daddy J, Daddy na walang baby. And tapos na po tayo sa pagluto ng ating native dinuguan or sa Bisaya, dugo-dugo. Oh, so ito na siya mga kagags. So as you can see,
Ito po yung ating yung ating native dinuguan or dugo-dugo. Dugo-dugo po to dito sa amin sa Bohol. So, thank you very much guys for watching this vlog. This is Daddy J and Daddy na walang baby. And at nagsasabi sa inyo na take care always cause I care. And happy eating, happy lunch sa lahat ng mga kumakain dyan, ng mga pananghalian. Please subscribe to my YouTube channel, that's Daddy G Vlogs, and to my Facebook page that's no such N-O space Z-H-A-J. And sa aking YouTube po, YouTube. Sa aking Facebook po, that's Doppelganger2. Thank you very much guys, and happy eating to each and everyone. Bye-bye! Ay, kakain mo na. Sarap. Sarap to. Mala.